Mga amigas, welcome to my channel, Lifestyle Pinay, where love begins and love never ends. Yay! Charot lang, cheka lang. How was your day, guys? Well, for today's video, I am bringing you to my favorite place, the historical place in Jaro, the ruins of Belfry Tower and the Jaro Cathedral. Why this is my favorite place? As I have said, it is where my love begins and my love never ends. I'm in love with Jaro. Cheka. O diba? Ganda. For today's video, bear with me kay ang akong upod is so tawag na ara siya ginaabot sa iyang katsok. Amo na ay, ang mabakal kami tani candle but sold out na gid. Tanto kami sa likod, hindi gid siya magpati kaya kung wala na dira, so atong ko nagkanto sa likod, napangakid na siya. Let's have a take a look at the surroundings of our pretty Jaro Cathedral. Nuestra Señora de la Candelaria is the queen of this place. She is the most miraculous, and as the tradition recounts, the statue's first appearance in 1587 ng history niya, when a group of mangingisda or fishermen found it floating in the Iloilo River. Ano din historia diri. The fishermen initially could not lift the image due to its heavy weight. Hindi nila mahakwat. Pero kung nag-decide na sila nga dalon nila sa Jaro, the image suddenly became easier to carry. Amo ng history. Naari na kami din sa CRA rakon sa kinabaligyan kan isang candle diri sa kilid. Galing wala. Sold out. So nagbalik na lang kami. Ano nga favorite place ko na siya kay basta favorite place ko ginahalin sang una before pa natao si Gwen. Amo siya ang atong Cathedral, may kasalda subong. Kaya daw may nakita ko nga nagabelo kang naka-white. So let's take a look at the surroundings. Kahit papano, kahit ano, nasudlan, kadami sa tao para may kasunod diri. Ay, nag-Ilonggo na naman ako, hindi naman karon naka-intindi yung mga Tagalog. Basta mo na diri na sa Jaro Cathedral. Sa Jaro Cathedral ito yung Belfry Tower, kung nakikita niyo. Doon tayo, aakyat tayo sa taas. Saan ang doon si Nuestra Señora de la Candelaria. Let's go, samahan niyo ako sa taas. Ayan, ang daming nagsisimba. That's nice, guys, no? Ang view pero may ano na may Android para sa kondo feeling ko doon dapat dito sa history is the hagdan. So we're going upstairs na. We'll try to get a video from upstairs. Ang taon natin. Ayan, diba? Ang ganda. Take another steps up and then category. This is Nuestra Señora de la Candelaria, the Belfry Tower.
pray kita di gamay kay may wish ako nga dapat matupad gid. Kay diri ko nag-wish sang wala pa kami anak ni Jojo. Dili ako nag-wish nga maskin isa lang tagaan niya kami. So ari na siya. 12 years old na siya. Ang gini-wish ko diri ari na sa tubang ko. Pero tika akig ilang tawa diya nga tsura bara dugay-dugay. Oh, di ba ang ganda? Yan, ara siya. Sakit na yung tulok. Pero dugay, anong tawa, ibalik ko sa, nakita niyo yung tsura sang anak ko maging pangayo diri. Ayan, ayun siya, oh. Mainit ulo niya. Ay, nag-pray na ako na diri. Nara na siya, oh. Init na ulo niya. Nag-pray lang ko tani nga healthy lang kami tanan, wala lang na nag-take ako pictures gali from downstairs. Yan na di ba ang ganda? I'm so in love with Jaro Cathedral. Gabalik-balik ko na di in the place in the Jaro. I love Jaro. I just hope you enjoy my video. I will give you some more videos. Subscribe, watch, don't skip ads guys. Ay, ang ads makabulig sa amon. Thank you so much again. Ayan. Thank you so much. Bye.